Okay, hello class. This video lecture, which is a short video lecture, we will jump on a different author, ano? Talon muna tayo. Pag-usapan lang natin itong nature of risks. Ito kasi yung binanggit ko kanina sa isang video lecture, ano? O kung medyo hiwa-hiwalay natin itong pinapanood, sa isang video lecture ko kasi nabanggit ko doon yung business risks at sinabi ko doon na gagawa ako ng separate na lecture. Mixing lecture para identify natin yung mga risks. Now, when we are talking of risk, I hope kung napanood po ninyo yung iba kong mga video lecture na pinag-uusapan po natin yung internal control, na paliwanag ko po doon na yung risk ay something that exposes the company or the entity to danger. So it is an exposure to danger, no? Dito sa author natin, yung kay Gramling, Rittenberg, and Johnstone, yung kanyang audit process kasi ay binubuo ng 5. Yung client acceptance and retention, and then you're understanding the client, tapos obtaining evidence about controls, blah, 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 blah. Okay? Hindi ko na po babasahin isa-isa. Kasi ang emphasis po natin ay dito sa understanding the client. Okay? Dito kasi umiikot yung audit planning natin, at yung mga procedures na ginagawa natin is for us to understand our client, yung ating i-audit. Now, part of understanding the client is to understand ano yung mga exposures ni client that may impact our financial statements. Okay? Na maaring magkaroon ng material misstatements. Therefore, we have to identify what are potential risks. Okay? At ano yung impact, ano yung effect nito sa ating mga balanse. At kung meron itong impact at maaring significant yung impact, at least, di ba, pag risk-based approach kasi, mas nalalaman natin saan tayo magfo-focus. So kaya nga nagkakandak tayo ng audit planning para matukoy natin alin dito yung mga special attention, no? Kumbaga, sa mga estudyante, sino dito yung mga kinakailangan kong bantayan? Okay? Kasi nangangani. Ano yung risk? Baka bumagsak. So, kinakailangan kong bantayan para hindi bumagsak. Okay? So, nature of risks. Dito makikita ninyo, meron tayong 4 na iba't ibang klase ng risk. Isa na po dyan, or isa pa lang dyan, yung business risk na nababanggit ko sa isa kong video lecture. Pag sinabi kasi natin, class, na business risk, it is the risk that affects the operations and potential outcomes of organizational activities. So, yung risk is more of the business as a whole, no? Organizational risk na maaring maapektuhan yung operasyon at dahil naapektuhan yung operasyon, medyo hindi maganda yung kakalabasan. Kasi pag risk meron itong negative impact. Now, when we are talking of financial reporting risk naman, ito yung risk na related sa financial reporting. O, di ba? Ganda ng paliwanag ni Sir. At totoo naman, yung business risk, risk sa business. Yung financial reporting risk, risk related sa financial reporting. At kung makikita ninyo yung definition dito, risk that relates to the recording of transactions and the presentation of financial data in an organization's financial statements. Okay, so you see, related sa financial reporting, recording ng transactions, which is pinaka-umpisa, of course, after we analyze the transactions and we identify that it falls on our, measurement, on our criteria para ma-classify siya as accountable transaction, then we have to record. So doon pa lang, may mga exposure na tayo sa risk. And those are financial reporting risk. And of course, diretso doon sa presentation ng ating financial data sa ating mga FS. Okay, financial reporting process, risk related doon. Now, engagement risk. Ang engagement risk naman, exposure sa engagement natin. At yung engagement natin dito is the audit engagement. O basahin ko class please follow me. Risk that auditors encounter by being associated with a particular client, including loss of reputation, inability of the client to pay the auditor,
or financial loss because management is not honest and inhibits the audit process. Ito yung risk na makakuha tayo ng audit client na pasaway at maapektuhan yung ating reputasyon. Kasi pag tayo ay mga auditors, yung mga audit teams, yung mga audit firms, medyo maingat po yan sa mga pagpili ng mga kliyente. Okay, lalong-lalo na kung yung mga kliyente na yon ay medyo, sabihin na natin na politically exposed, no? May mga members sa board of sa management, doon sa board of directors na mga politically exposed, may mga scrupulous activities, may mga kalokohan na pinanggagawa, no? May mga money laundering activities. So, kung na-engage tayo sa isang kliyente na medyo may problema sa mga ganung bagay o kaya naman, no? Hindi makabayad kung magkano man yung audit fee. Sabihin na natin medyo may kalakihan. Tapos biglang naapektuhan yung operasyon, hindi makabayad ng audit fee. Engagement risk po 'yan. Okay? At minsan kapag yung engagement risk ay related doon sa mga kasuhan. Okay? Kasi yung pala may mga kagaguhang ginawa, no? Forgive me for the term. Kalokohang ginawa etong kliyente natin. Maapektuhan po tayo diyan, baka makasuhan po tayo, no? Baka mapunta pa tayo sa mga Senate hearings, sa mga House hearings. Okay? So halimbawa, no? Hindi naman ito bago yung mga discussions, di ba? Mga Senate hearing on the family. So, kung tayo si auditor dyan, it poses a threat, no? Sa ating engagement. Meron tayong engagement risk. Pagdating sa number 4, yung audit risk, at ito yung pag-uusapan din natin later on. Pag sinabi kasi nating audit risk, this is the risk that the auditor may provide an unqualified opinion on the FS that are materially misstated. Nag-provide ka ng unqualified opinion pero hindi naman talaga. So, sa madaling salita, yung audit risk is yung exposure na makapagbigay tayo ng maling opinion. Now, bakit natin ito pinag-uusapan? Kasi po interrelated yan, no? Medyo connected po yan. Okay? Please take note, no? Pagdating sa business risk, ang mga factors na nakakaapekto po dito ay ang mga sumusunod. Economic climate, technological change, competition, business volatility, geographic location. And if I am not mistaken, meron akong video lecture dito, na parang nabanggit ko na po itong portion na ito, no? Pero, ulitin ko na lang din para hindi ko na kayo i-connect doon sa video lecture na yon, no? Ang business risk natin, ano nga ulit? Risk that affects the operations, no? At magkaroon ng adverse effect, adverse outcome, no? Negative outcome sa organization. Apektuhan, economic climate, no? Ito lalong-lalo na technological change. Hindi nakapag-catch up si business. Siyempre, ano na tayo, age of technology na tayo sa ngayon, di ba? Halos lahat ay digital, mga digital na. Yung mga processes, computerized. Hindi makasunod sa uso. Okay? Medyo hesitant to changes sa pag-accept ng technology. So, it may be a risk factor, a business risk factor. Competition. Natalo tayo. Halimbawa, di ba? Dati, sikat na sikat si Nokia. Silang Motorola, ano pa. Pero suddenly, ayan, nag-usbungan, sila Samsung, sila Apple, no? Nawala sila sa kompetisyon. So, business risk po yon. O, si Yahoo, nasa pawan ni Google, di ba? Business volatility. Masyadong seasonal yung nature ng industry. Yung operations ni client, yung mga sales, yung kanyang mga binibenta. So, medyo volatile. Okay? And of course, affected by the pandemic din. Yung volatility. Geographic location. Suddenly, hindi naman suddenly, currently, nandito ka. Situated ka sa Pilipinas. Tapos medyo, because of the political climate, medyo hindi na siya maganda for doing business. Kaya nga, may mga instances in the past years na nag-pull out yung ibang mga manufacturing firms, mga Japanese manufacturing firms. Lumipat sila ng ibang lugar
no? Because hindi maganda yung climate sa Pilipinas because of political tensions, no? So, mga factors po yan that affects business risk. How about financial reporting risk? Ano naman yung mga factors? Ayan, competence and integrity of management. O, ito, no? Ano ba ang tone at the top ni management? Incentives for management to misstate financial statements. Mga management override of control, di ba? Para maipagpatuloy nila yung fraudulent financial reporting. Yung complexity ng transactions and even internal controls. Those are factors that affect financial reporting risk. Okay? Now, business risk, financial reporting risk, tignan niyo yung arrow, connected sila. And these are engagement risks, no? I-align, mai-relate po natin yung business risk at saka financial reporting sa engagement risk. Bakit hindi nakapagbayad si kliyente? Nalugi, no? Biglang magsasara, hindi makakolekta. Hindi rin tayo makakolekta. Okay? Yung pala, daming tinatago pa pala ni management. Kaya tuloy dali tayo. No? Tapos, of course, no, the engagement risk will affect the audit risk. And remember, meron akong discussion nga talaga nito sa risk assessment. Okay? So, yun lamang po yung short video lecture. Kung naging short pa man nga ba ito. Actually, medyo nakasaglit din tayo dito. So, maraming salamat class. Please let me know if you have questions sa video lecture na ito. But I hope you learned something from it para at least na-classify natin yung iba't ibang klase ng mga risks. Okay? So, I will see you sa susunod na video lecture. Bye-bye.